So hello guys, good morning mga Oragon, mga best, mga bay. Medyo maliwanag na ngayon. Araw ng Biyernes. Bali, day off ni Oragon. Kaya nandito tayo ngayon sa ibang area, ibang lugar. Malapit dito sa may tinitirhan namin. Dito ako maglalakad-lakad ngayon. Subukan natin maglakad dito ng mga 1 hour. Mga 30 minutes lang. Baka antayin ko lang mabukas yung Kabayan Supermarket kasi bibili ako ng gulay. Panlahok doon sa magsisigang kami ng baka. Bumili si Kusang Rico ng baka sa gabi. Sisigang namin mamaya pang ulam sa tanghali. So, good morning guys. Good morning. Kumusta po kayo? Dito ako ngayon ulit. At ito yung ating day 4 ng burning fat. Early walking. Burning fat to burning fat. Subukan kong magpapawis dito ng mga 30 minutes. So ayan guys, makikita nyo dyan. May mga naglalakad-lakad din doon na Pinoy, ibang lahi. Bakanting area. Kaya maraming naglalakad-lakad dito minsan. Kaya ako dito, lalakad din. Biyernes ngayon kaya walang pasok, day off. Dito ako ngayon. Subukan ko dito magpapawis ng 30 minutes. Yung moderate na lakad. So ayun, medyo tayo, runny walk, walkathon to walkathon. Grabe, ramdam ko talaga mabigat na yung katawan ko guys. Masakit sa tuhod, nirarayo mo na yata. May rayo mo na? Hindi naman, nababaguhan Ito ang aking day 4 ng burning fat daily walking. Ayan. So ayun, lakad naman tayo. Ginagawa ko lakad takbo. May mga din doon, naglalakad-lakad. Ayan. Takbo ulit. Konting takbo, konting lakad. Ayun guys, medyo ako na lang naglalakad dito, konti na lang. Yung iba umuwi na, umalis na. Tuloy lang ang lakad, dire-diretso. Ang mga tama, mga 30 minutes siguro. Tapos na. Antayin ko magbukas yung supermarket. Bibili ako ng gulay, pang sigang, pang lahok sa sinigang na baka. Yun na nga guys, tuloy-tuloy lang ang lakad. Lakad takbo ko. So, mamaya-maya mag-exercise konti. At abangan nyo pala yung kitchen cabinet project ng misis ko. Iba-vlog ko yun. Malapit na matapos. So, abang-abang ha. So, ayan guys, labas na yung araw. Ito yung aking area na pinag-lakad takbuhan Malawak din. Maraming kalapate. Daming kalapate guys Nanunuka nung kaning isinaboy dyan, kanin na dilaw. Yung kanin na may turmeric. Galing yan sa mga restaurant. Sinaboy lang dyan, di naubos Dami. Oh. Wow. Daming kalapate So ayun na nga mga Oragon, mga best, mga bay. Konting pahinga. Tama na yung lakad ko, almost 40 minutes na lakad takbo. Ayan. So mag-exercise ako ng konting minuto para pupunta ako sa supermarket. Malapit lang naman dito, itong area na to, sa bahay namin. So ayan, ito yung building na dirty white. Lumang building, ayan Ayan, dyan kami nakatira. Ayan, may katabing kulay pink na building. At yung supermarket, ayan, supermarket na yan Supermarket yan. Yan ang sa baba niyan, may supermarket, Kabayan Supermarket. So dyan ako pupunta mamaya, bibili ng gulay pang sahog sa sinigang. Makikita nyo dyan guys puro dyan, mga building talaga yan, mga paupahan. Puro yan upahan. So exercise na akong konting minuto.
ayun guys, mga Uragon, mga best, mga bay. Dito pa rin ako sa ground. Papainit ako ng konting minuto sa likod. Painitan ko yung likod ko. Maganda yung sinag ng araw. Kaya tambay muna ako dito ng mga ilang minuto, mga 15 minutes siguro. Painitan ko yung likod ko. Tapos pupunta na ako sa supermarket, bibili ng gulay. So hanggang dito na lang guys. If you like this video, please like and share, and then don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para updated kayo sa mga video na aking ina-upload. So maraming salamat guys, hanggang sa muli, bye bye.